Kuna yan. Nag-imas ka tambahin sa akong problema na. Hoy! Oh, dati ba? Tatagay di bagbago ni bagak mo. Apay nagadaw. Tijumit amamin nga badbadonan. Apay madiyo pagsublin di balayan. Madi nga talaga na. Iji nga agyanan. Masikog eh. Nyaki di bilasay. Di naman nga tawagin nga bilas. Madi bagay. Naggalas nga dinggin. Ay na, mabalim mo. Talagang bilastan. Sarap. Kakain ka ng ganito? Ha? I-eat ka ng ganito? Lagyan natin ng sauce. Sarap to. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Sarap to. Sarap. Sarap. Sarap mo. Bigyan natin sa ageng. Apa, hindi pa siya pwede nga ganito eh. Ang hawap. Hawap. Pumapayat ka na eh. Dapat kain ka ng kain. Isa pa. Very good. Ubus mo na. Inom ka ng Yakult. Para okay tan. Harap. Eat. Harap. Oh, same. Lakay. Bakit? Pamaman itulad dagiti ni gamit ni Emoji kanya da baak lakay. Binulod ko pa lang ito yung maleta ni ading mo Apay, di nga talaga gyanain. Kuwan, kunyari ka pa ilang kakay umumula Magpata pumahag ni baak, ngagyan ni madyayan. Tawang mabalinan na masikog ni ading kon, panugatan na. Nalang nga dumami nga gamit nan. Tamating subsublit yung ading mom. Wan, di ka madanagan. Talaga madig sublit to yan. Ana, tulod mo na made. Apay nga siyak pa yung mga itulod ta, gamit nating mo. Sika na, kapsa mo aja. Wan, siya ka mang itulod. Ngam, si kagawa awad dagito beng. Si kapi mang lutoy ta na. Ano ka po? Sa lahat ng mga tulod ay, kagawal tubeng. Kanapay nga ko ako dita, aldawan ni Awan pa'y pagsukatan ni ading ko. Di pa nagdigos ni kalma na ajay. Di lang makatututor na yung minumak pa yung mabit ata. Madi nasakit tiyang kumay. Agbali mo mga inuman habang magmag na ka. Ate mo, di lang makatututor. Nagasidig mo tibalay na baak ko. Sige, nakaong. Pahingkat naman. Una yan. Talaga nga daddy baak na. Ay, puto to eh. Kuna yan. Nag-imas ka tambahin sa akong problema na. Hoy! Oh, dati ba? Tatagay di bagbago ni bagak mo. Apay nagadaw. Tijumit amamin nga badbadonan. Apay madiyo pagsublin di balayan. Madi nga talaga na. Iji nga agyanan. Masikog eh. Nyaki di bilasay. Di naman nga tawagin nga bilas. Madi bagay. Naggalas nga dinggin. Ay na, mabalim mo. Talagang bilastan. Si kantumot ngamin. Tala isurusurum. Timpa kaya ito makasettle kang natin. Taong po problema mo. Kasano nga mati nga problemain? Kasano no agsikog pa yadi may isa? Gapukan niyam. Basol mo ato kay. Ay na. May isa natin solusyon nata. Iya pa maaming nga santawng. Tapos agkararag ka, 24 oras. Kararag mo nga negative ni Mayla. Sapay lang ko Andres, talaga nga maguluan ako. Diyak mo ti aramidi no kan. Ay na. Nagpaypay sa maming ibagbagabak. Naputot ng iwat ko. Napil aramidam. Itulod mo ating gamgamit nun. Baka madipay nagdigos niya ima. Madipay nga Rod Andres. Kanapay nga tunurayam. Yawid mo atan. Tabaka digos sunan. Musta mo dirabay? Musta mo dirabay? Nangyala kay manay? Pinasaron ma'am? Pugis ti sabam kindi. Ipadpada naktumik amin kanyam. Ay na. Namayat ka na no pasarunwam. Tanapugkol ka no jubeng. Rumwar. Kasi ka na hindi panahik nga Rod Tirabi Well, kasi jay. Takasi pampamayat hindi.
Sige, ta ramidik daw. Yung bagpay ta makawawar ka, masigugsunan. Kaya awan may tagtaga rin na tatay umalis nak. Basta mo lang na bakit ko di damdamaw, di masigugpay lang. Ngam ginaganakan, awanan. Madi na, may siguro may tulad kanya. Nasingsingpit ni Emma kaysa kinimanang na. Saos ba, kagkadara na gijay. Posible mo tama, di nagkaparehas. Woy, nagkaparehas na siguro ti Dara, ngayon madidag ka parehas ti ugali. Makitan to ba, makitan to no rumarjubingan. Baka nabdikan to na balayaw, nakakulong. Madi nga, agbalin ti kasi kanya. Madi kahit nga may tulad na nga Andres. Patalawi ka no isaw. Nalaka lang may bagat at tatabaak. Basta mo lang ide. Kitang data. Mula naramid ka. Andres rat pa. Basta, matikipayag nga ma-Andres nak. Di wow. Anamod ko arm. Kaya tulog batan. Baka makaungot ajay. Tatay na kami sa urulayan. Ay, wey. Baka guro oray adin. Baka ngaw-ngawan nak pumaling. Aging lalas to. Patalawin ko na anag eh. Baga lang makaamod. Ikawi din. Talang to. Andres, baka anak makarwar damdama. Anak karurayan eh, nadupay ramitik di balay. Madi ka nung Andres. Tati pagbaga ka. Bak! Ilista ka nukan! Karami tayo ito purok Andres. Nagbilasan tanukan.